Good morning! Buongiorno from our garden, from our UPO. Ngayon po, ang ulam po namin ay upo na may shrimp. Binilin po ni Mama na magluto daw kami ngayon. Kaya, eto dami po. itong mga sitaw. Pwede na din anihin, no? Ay, ang dami nga. Kailan lang nung nag-harvest ako nito eh. Ayan. Pwede na to? Oo. Ikaw magluto mo rin, ha? Hindi. Sarap. Okay. Tingin? Tara, luto na tayo. Gasin natin itong mga to kasi Ba't mo alisin? Patay na? Patay na. Ni? Sayang. Ay, may trend pang dumaan. Ala, pwede pa yun. No, patay na yung mga yan. Pwede pa yun, oh. Lugto, no? Ha? Tagan, ay sayang, oh. Ito. Sayang naman, apat sila. Ito, nakakaingan yung... Anong ulam natin? Masarap yung may sabaw. Lagyan natin ng ganyan. Bukas, dininding. Uh-huh. Dininding na may saluyot. Tara, luto na tayo. Let's go! Ito ang mga ingredients sa lulutuin nating ulam ngayon. Bawang, sibuyas, kamatis, nor cube, olive oil, paminta, patis, asin, ang shrimp, at ang ating upo na fresh from garden. Umpisa na po natin ang Tulungan pagluluto. ko na lang po siyang magluto. Magpainit na po tayo ng kawali. Matang Nagpainit. lawin. Lagay na po natin ang olive oil o kahit anong oil. Kahit yung normal lang. Tapos ang sibuyas. Yan. Pampalasa. Nor cube, isa lang. Isa kalahati ni Nor cube. More than one. Lagay ko na rin yung kamatis. Lagyan na natin ng paminta. Okay. Yan. Ayan lang natin siyang mag-isa. At hintayin na lang nating maluto. Pa. Ayan, konti. Yan. Mga 15 minutes luto na to. Yung patis at saka asin. At titimplahan natin mamaya. Ganyan lang po kasimple. Simple but simple. Titimplahan na po natin ng asin para magkalasa. At ang ating patis. Yan. Okay. Ito mo na. Halu-haluin lang natin. Takpan ko. At takpan. At hintayin na nating maluto. Ito na po ang finished product. Ginisang upo with hipon.